How to download Windows 7 or Windows 10 ISO file. Yung ISO file, ang tawag din doon ay ISO image archive na naglalaman ng identical copy ng mga data na matatagpuan mo sa disk or sa DVD kagaya nito. Kalimitan siyang ginagamit for backing up files at saka kapag magde-distribute ka ng mga large set of files that are intended to burn on CD or DVD. Open lang natin yung Google. Download Windows ISO 10. Download Windows 10 this image from Microsoft. Click lang natin itong download tool now. Click lang natin. Tapos i-run lang natin pagka-download. Getting a few things ready. Accept lang natin to. So, ang i-select lang natin ay itong Create Installation Media na naka-include dyan yung USB flash drive, DVD, or ISO file. Next. Mag-i-install ka ng multiple PC or multiple architecture. Uncheck mo lang to. Makikita mo dyan 32-bit, 64-bit. Kung gusto mo parehas mong i-download, both 64-bit yung gagamitin ko. Kaya 64-bit lang. Then next, USB flash drive or ISO file. Dito tayo sa ISO file. Kung saan folder mo siya ilalagay. Ito yung Windows 10. Save. Tapos ayan, nagda-download na siya. Kung bilis yung internet mo, mabilis na matatapos yung download. So habang nagda-download siya, puntahan naman natin yung site na pwede tayo mag-download ng Windows 7 ISO file. Windows 7 ISO. From Microsoft website din siya. Ang magiging problema mo lang dito sa Windows 7 ISO file, kailangan mo ng product key para makapag-download ka. Ngayon, kung wala kang product key, hindi ka makaka-download. Finish na yung download natin. Check natin kung nandun siya sa folder na pinag-download. Ito na siya, Windows 10 ISO file. Ang kasunod nyo ngayong gagawin ay panoorin yung ginawa ko na tutorial video on how to make a bootable USB. Andyan sa link na yan. Susundan nyo lang yung instruction ko doon. Then, itong ISO na to, mababar nyo na siya dito. Give a thumbs up. Huwag nyo kalilimutang mag-subscribe.